Alas 10 ng gabi ay tumawag si tatay at ate Ming para yayain ako magkape dito sa Jazz Cafe sa Mapandan, Pangasinan. And guys, matagal ko na po itong nakikita and first time ko po siyang pasukin at matikman ang kanilang mga kape. Parang ang dami kong orderin, no? Lilibre lang po nila ako. At then guys, nag-order na po ko. As usual, yung favorite ko po na chocolate ng aking o-orderin. At nag-clubhouse lang tayo ngayon kasi nagda-diet na tayo. At then guys, napakaganda po ng kanilang place. At ang ganda po, very Instagrammable. Ayan, very Instagrammable po ang kanilang lugar dito guys. Napakatahimik. Siguro dahil late na po kami pumunta dito. Ayan guys, pang closing na po at kami lang yung customer. Ayan na po ang ating chocolate na frap. Ayan, and meron pong pansit at pizza. And ayan po ang aking mga kasama. Ayan guys, ang tagal po na hindi po kami nagkita-kita. Sila po ang mga kasama ko sa front row nung panahong nagdinegosyo po tayo. Pero still, nagbebenta pa rin ako guys baka gusto yung mag-order. Ayan guys, so banding-banding lang po kami dyan, midnight snack. And kahit na busog na po ay sige lang, lamon lang. At ang dami po namin napagkwentuhan kasi sa tagal ba naman na hindi po kami magkakasama. Kaya ayan guys. So ako naman in-enjoy ko din po yung pagkain dito. Actually nagda-diet ako. Pero sige lang, lamon pa rin po tayo ng lamon. Minsan lang naman po itong ganitong pagkakataon na makasama po natin sila at makabanding. At ayan guys, at syempre hindi po mawawala ang paborito kong tsokolate. At pagkatapos yan guys ay nagsiselfie po ang aking father dear dahil nagustuhan niya po ang background. Ay guys, nag-enjoy po siya dyan nagsiselfie. Kaya pinicturean ko na rin po siya. At ayun guys, since gabi na rin po at pa-close ng shop kaya palis na rin kami. So thanks for watching, bye bye!